makeup tutorial, which is I'm gonna mamaot, uy! Mamaot, ay Iba na lang. Gusto kabungkag, so wag na lang. Doon sa tutong na mo, gamito na to ang gamito na to ang iskinol. Bulog diri mo ta maragbuang tutong na. Using this eskinol. Fighting. No. Okay, the next I'm going to apply the Mary Kay, the tone of this ivory. Here, the shade. The shade is ivory. Okay. Buang nga tigulang sa dalan. Wala na kong sikuan. Aida Miraso. Si Aida Miraso. The next step is sa nato og powder akong kilay kay aron na. Sulatan ko siya ayo. Itong awaton ang kilay ni Kim Kardashian. Ash brown, ash brown. Hindi. Yeah. Medyo kung anak niya nga, hindi ka kami ang silikon. Kaya kung isang pasal, kung mga eyeshadow. Brown. Sa Queen's taas. Sige na yung brown, kanyang pakat. Saan na ba na yan? Pakat. Pakat ay isa dili.
Ay, duga. Concealer by Morena. Shade of, what's the shade of this? So black. For Morenas. Next is the under eye. Okay, let's make this.
Black na rin. Sila sa sulod dito di tama dito. XX, family pack. Just making waves, different shades of emotions, fast and slow, and cold. Feeling. Ano ba yung sinausap? My blush pen would be this. Dilaw da pilay. Ayan. Piniplanay mo kong bagus. Lip liner on. Para pilay na brown. Ang brown yung natin na papaw. Okay, kolador. Basta brown ang chika gapwa. Sagot. Lagi din. Mm.
Baan na ko sa kong gibuhat. Ay, wala ako kaila sa mga dog. Ano lang yung busog ganina? Nalain man to. Kay laylay. Dapat fitting. Sinilain mo, bigita siya no, mali lang na ihatod. May sa ano, matod bislit, matod upuan, matod Nice. Pagkat yung ganyan.